Tung, tung, tung. Kawawa si Boss Loidsky kasi inubo siya. Inubo siya ng di nilubusan. Ilang ikot pa yun kanina? Pag-isa ba? Kakapagod. Pero mas nakakapagod Kung habol-habol ka sa kanya. kung habol na habol ka sa kanya pero Tapos ayaw wala naman niya siyang paki sa'yo. sa'yo. O wala siyang paki sa'yo. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. So, what's up mga boss and welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, your boy, this boss, Jupil J of Jufilms. And for today's video mga boss, so ayun mga boss, makikita nyo naman dito sa nandito kami sa sementeryo. Kasama ko nga pala si Kurt. At syempre, kasama ko si Boss Lloyd. Boss Loidsky, ang hari ng... So, ayun mga boss, andito kami ngayon kasi mag-jogging kami. Jogging patisoy. Pareho kami ng sapatos. So ayun mga boss, mag-jogging kami ngayon mga boss. At syempre bago natin ipatuloy itong vlog na to sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre subscribe nyo ang YouTube channel ni Boss Loidsky. Lloyd, tag ko, pakiclick ang subscribe button and notification bell para more updates sa susunod kong video. Okay mga boss, let's go! Ano, may pangagagpag. Loidsky, Oh, boss. kamusta yung yung tulog nyo kanina? 'Di ba medyo kulang kayo sa tulog kanina, 'di ba? Kulang, ano? Ano? Anong oras ba yun? Mga Ano? alas 3. Alas Alas 3. 3 yata yan, oh. Dito kami sa gilid. Pero mas natatawa ako kay Boss Loidsky. Sabi ko sa kanya, gising na. Sabi niya, oh boss. Tapos mamaya, sabi niya, mamaya na lang, mga alas 5. Nung ginising ko siya, ang sabi niya na tara, para makatulog tagbalik. Di ano talaga, boss. Para ano, makatulog ulit tayo, sabi niya. gising ako noon, boss, pag gising mo sa akin, Oo. tapos wala ako sa isip ba? Yung iba na lang yung Kahit ano na lang pinagsasabi ng to eh. Sabi niya, Boss Lloyd, tara. Sabi niya, oh, sige, para makatulog ulit tayo. Sinisig ko siya, tapos sabi niya, makatulog tayo ulit. Tapos may sinabi niya, mami sino may sabi? Sino may Yun na. sabi? ano ba yung boss, sinabi mo nun? Ang sabi ko Yung sa'yo, pagsabi ko na wala. Ang sabi ko lang na, tara, sabi mo, tara para makatulog ulit tayo. Tapos, mami sabi mo, sino may sabi? paano mo sabi? Arats. Grabe. Okay mo sa inyong pagpakauaw dagan-dagan. Bakit kayo huminto, guys? Ano, boss? So ito, nakasama namin tong dalawang to. Ayan, solido G Pro siya. So wala ka bang ma-shoutout diyan?
Wala. Shout out yung mojitos de. Si Boss Lloyd, medyo ano siya, medyo wala siyang energy dahil sa ano, dahil sa ano tawa-tawa? Bakit kayo tawa-tawa? Ha? Siya tatay ko sa kong lola namatay. Asan ba nilibing? Dito? Humay-humay. Humay din. Bago lang, namatay. Oo, bakit? Matagal na akong hindi na nakapag-jogging. Jogging na walang tulog. Walang tulog. Kasi dati pa kami nakapag-jogging nung papunta po kami ng Negros Occidental, nung sasayaw kami doon, sasalang kami doon, kami yung mag-represent ng Cebu. Kaka-jogging na namin ulit. Siyempre wala po kaming tulog mga boss. Bakit kayo walang tulog? Ha? Ikaw Boss Lloyd? Nagchika-chika lang kami lang, boss. Chika minute. Siya gumagalaw. Ano? Hindi siya gumagalaw. Bakit hindi gumagalaw? Because of gravity of the earth. Yung hinawakan ni boss, hindi gumagalaw. Kahit anong galawin nyo, hindi gumagalaw. Saka de. Sabi ko di. Kawawa si Boss Lloydski kasi inubo siya. Inubo siya ng dinilubusan. Alis na tayo. Ikot na ulit tayo. Ilang ikot pa yun kanina? Pag-isa ba? Jagi pa, isang ikot pa yun eh. Tara, patuloy pa rin tayo, no? Arats. Kakapagod. Pero mas nakakapagod yung inibig mo na siya tapos hindi ka pa rin niya mahal. Mas nakakapagod Kung habol na habol ka sa kanya. kung habol na habol ka sa kanya pero Tapos ayaw wala naman niya siyang paki sa'yo. sa'yo. O wala siyang paki sa'yo. Di ba? Sabi mo sa tide. Nag-TikTok siya dito, Mobs. Nag-TikTok siya. Solo flight. Dito. Ano na, Boss Lloyd? Kamusta na yung jogging? Nakakapagod. Nakakapagod. Pero alam mo kung ano talaga yung tunay na nakakapagod. Yung ano, Yung habol na habol ka na sa kanya. Pero wala siyang paki sa'yo. yun. Oh, yun. Tandaan nyo. Tandaan nyo. Oy, mga Lloydnatics, tandaan nyo ha. Yung walang paki. Kaya kayo, huwag kayong maghabol kung wala silang paki sa'yo. Huwag kayong maghabol kung wala mo gitugnaw. Tama naman ah. Oo. Huwag kayong maghabol kung wala mong itugnaw. Pakit-cute, seriously. Kit-cute sabi. May kamera eh. Ano? Nakakapagod maghabol kay Kurt. Oh. Boy, ang bilis mo naman tumakbo, Kurt. Boy, ang bilis mo tumakbo, Kurt. Ano kasi boss, may speed kasi may turbo yung May turbo. yung yung taib. Puto, ito yung tae. Yung sapatos mo na na nakatapak na tae ba? Kamusta naman yun? Ayan yun siya. Pakita mo nga, flex mo nga yung tae. Wala na no? Wala nang tae. Nilaban ko ano. Nilaban mo. Taga Buti pa yung mga sapatos mo nilaban. Pero sa akin hindi pa.
lumiko po kami dito. And mga boss dito nung nilibing yung lula ko dito po yung nilibing. Eto kawawa si Miming. Siya po yung nagbabantay ng amo niya. Ayan. Huwag niyong galawin yan Hayaan niyo yan. So dito po yun inilibing yung lula ko. Hanapin ko muna. Gawin na boss. So ito mga boss, dito po yung nilibing yung lula ko. Pero yung etong bali 3 na po yung nakalagay dito. Siguro yung mga buto na siguro. So galing po yan sa sa ibang sementeryo. Tapos inilipat na lang dito kasi property naman namin to. Kung naalala niyo mga boss, yung lugar dito mga boss. Dito po kami hindi kayo nakasama nun Dito po kami 2 AM challenge dito sa sementeryo dati nung mag November 1. So nalilito kami kung saan kami dadaan dito. Sino yung kasama? Kasama ko si Francine. Si Francine tsaka si Ethan. May tatanungin ako sa inyo. Lights on or lights off? Lights off. Lights off? Lights off. Bakit? Pagka ma-fail mo yung Ma-feel yung kalami. Ikaw, Sai. Lights on or lights off? lights off. Lights off, bakit? Bawal ka. Bubulag ka. Ano sa? Mapasa. Naalala ko dito si Francine. Nung kasama ko siya dito, nag 2 AM challenge kami. Tapos tiningnan niya yung basurahan. Bakit? Nakatingin siya, sabi niya, uy, sayang. Tapos kinuha yung mga chiffon cake. Gago. Sayang daw. Di ba boss, galing yun sa sa mga patay? Mga patay. Yung galing sa mga nilagay dyan. Oo. Posible naman nakakainin talaga ng mga patay yun. So, yan, inaalay lang. Tapos kinuha niya. Kinuha niya, sabi niya, uy, Tas- sayang. Tapos kinain niya boss. Hindi, tingin ko sa kanya, nakita ko talaga sa mukha niya Alam niyo, Boss Lloyd, nung tiningnan ko siya, parang nasasayangan talaga siya. Kung wala sanang camera, kakainin sana yun. Kakainin sana niya yun. Sa tingin ko sa kanya, parang naghihinayang siya. Hindi niya nakain yung cake. Pero, ang dumi-dumi. Sementeryo pa nga. Tapos nasa basurahan pa. Di ba? Ikaw boss, kaya mo yun. Hindi ko kayang kainin yun eh. Ikaw, kaya mo kainin yun. Hindi kaya. Tao may kagulat, bulbul na sugat. I-challenge ka boss na I-challenge ako na pagkakainin ka ng tas 500,000 na yung subscribes mo bukas. 500,000. Payag ka boss. Oo naman. Pero okay lang naman eh. Challenge na naman yun. Magiging 500,000 na talaga yung subscribers mo. No? Tapos pagbukas mo ng boss. Isa prank lang. Bayan Huwag ganun. May buto na daw. Puto. Kakain ka ba boss? May buto. Ikaw, Boss Lloyd. Papakainin ka. Papakainin ka. Tapos biglang mag 1 million subscribers ka. Papayag ka. Anong kakainin boss? Kakainin mo. Yung mga mga naagnas na Kaya boss, pag sa content lang. Hindi pagkain. Naagnas yung mga buto. Buto sa patay. Hindi kaya, boss. Hindi kaya. Kayo, papakainin kayo ng pagkain na nakalagay sa gilid-gilid. Pagkatapos yung kumain, magkakaroon kayo ng 500,000. Anong kakainin boss? Kakain kayo ng mga pagkain sa gilid. Example, may mga cake, may mga tinapay. Hindi pa nabubuksan. Hindi, nabuksan na. Hindi pa nabuksan. Tapos pag nakain nyo, meron na agad kayong 500,000. Payag kayo. Payag kayo. Fire. What if lang ha. Payag. Payag kayo. Pero jogging sa roro. yung 500,000 is Boss Lloyd. Sabi nila, papayag daw sila na kakainin nila yung pagkain. Pagkain Yung mga pagkain na mga tira-tira dito. sa patay. Sa patay. Tapos magkakaroon sila ng 500,000. Papayag daw sila. Pero Pero pag nag-ibayad na, papel lang, nakasulat 500,000. tapos sa baba, it's a prank. Isa pa! anong reaction nyo? Isa prank.
Masasaktan. Paano yung mukha pag nasasaktan? Paano yung mukha pag nasasaktan? Tino. Lower, jagingan. Mura magdamagtangang paglaom. Jabit tayo. Parang ano ba? Ano? Parang nawala ng pag-asa. Wala pag-asa. Parang pinabayaan ng Panginoon. Ito yung libingan pero napakaganda ng forma. Para talaga siyang ordinaryong bahay. Ano boss? Oh. Sa akin kung baka boss kung Napakayaman siguro ng may-ari nito. Sana magkakaroon din ako ng ganyan. boss kung Ay, hindi. Diyan ka ilibing. Sabi daw nila, dito daw nilibing yung may-ari. May-ari ng ng sementeryo. Yun yung sabi nila. Temple lapo-lapo. Okay, at yun na yun mga boss at maraming salamat sa mga boss ko dyan na patuloy na nanonood ng simpleng vlog na to. Ang pag-jogging namin kahit walang tulog, si Boss Lloydski, ito siya, walang tulog. And si Kurt, wala pa rin tulog. Etong dalawa, nakatulog ba kayo? Natulog konti lang. Kunti lang. Ikaw, Usay, Kasi nakatulog? nagbubuhat kami ng module. Nabubuhat na module. Tapos na kaming mag-jogging. At syempre, bago po natin itong tapusin ang vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong videos. Subscribe nga natin ang channel ni Boss Lloyd. Lloyd Taghoy, pakiclick ang subscribe button and ang notification bell para more updates sa susunod kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.